guys yung huli natin ngayong araw na to. Bagamat medyo malakas ang hangin at alon, ayan, sulit pa din. So, ready for sorting na siya. Ayan, sinosort nila patang saka ni Sir Joshua. Sir Joshua! So, yan yung alimasag natin, guys. Yan yung tunay na hipon. Yan. Pag ganyan na yung size ng tugpo, so tunay lang siya nakasama. Pero pag lumaki na siya dyan, Kawanin. ito yung pitik natin, guys. Apat na po eh. Muli medyo. Alimasa. 4-2. Halo. 7 buhit. Halo. Motor lang. So guys, yun, tapos nang kiluin. Kino-compute na yung total amount ng ating kinita ngayong araw na to. So after nun, punta na tayo sa tindahan para kunin yung benta natin or yung bayad. So guys, yan yung ating kinita ngayong araw na to. So it's a blessings for a wonderful day, and although medyo malakas yung hangin at alon, so sulit pa rin, guys. So thanks for watching, and please don't forget to subscribe my channel OcyenoH's TV, and don't forget to click the notification bell para updated kayo sa mga next uploaded videos ko. Bye bye.